welcome back to another vlog. Super tagal ko na lost vlog. Ewan ko when yun. Yung palengke vlog, if I'm not mistaken, nakalimutan ko na guys. Ngayon lang din ako nag-start mag-vlog kasi ngayon lang ako natapos mag-duty. So, ngayon lang din ako pwede mag-alis. Ang plan ko for today's vlog is microblading ako. So, first time ko ito microblading sa aking kilay. Baka magpa-eyelash lift din ako. I don't know. So, yun, isasama ko kayo later. And ipamit ko kayo sa owner and stuff. And para alam niyo din kung saan ako nagpa-microblade. Kasi marami siyang feedbacks, guys, about microblading. Like, or sa lips, sa cheeks, and sa yung eyeliner, guys. Yung permanent na eyeliner, manata yun. I'm not sure, guys. Pero, sige lang kayo. Sabihin ko later pag nandoon ako, guys. So, ngayon is mag-ready lang ako, guys. Nagamadali na ako kasi before 6 PM ang aking schedule sa kanya. And super layo pa from our house. So, nag-intro lang ako para hindi na ako mag-intro sa car. So, be right back. So, pasensyahan yun ang aking itsura. Yeah. And hindi na ako magkikilay, guys, kasi yun nga, magpa-microblading ako. Hindi din ako mag-mascara today kasi baka magpa-eyelash lift ako dun. Kasi meron na din sila dun. So, ginaayos ko na lang ang aking mga gamit sa bag. Nag-transfer ako kasi nag-change ako ng bag. Oh my gosh, mask pala. Tanan-tanan. Oy, kato pa dun, makalimtan. Wala pa pala akong mag-lip tint. Kunti lang dalhin ko kasi yun nga. Kunti lang naman errands ko today. So yun, balikan ko lang kayo later, guys. Okay? Bye! So guys, nag-Jollibee pala kami kasi medyo matagal pa matapos yung microblading, mga 2 hours. So baka magutom na ako maya kasi you know naman. Uy, mag-copyright! And BB ito na Jollibee. Hindi. Kasi walang iced coffee kayo dito sa Jollibee. So, yun. Balikan ko lang kayo later. So, ito na order natin. And may super meal. And akin yan, of course. And drinks. Rice. Starch rice. So, here's my food. Kaya para hindi ako magutom later. So, yung super meal ata to. Yung may spag, chicken, burger steak. And rice, of course. And nagpabay ako ng iced coffee sa 7-Eleven. So, yeah. So, guys, nandito na tayo. Medyo malayo pala talaga, no? Dito ito yung store niya. So, magpasok na ako. Yun, wear face mask. Hello! Hi, so pretty. Kalayo pala talaga. Nako, super layo talaga, ma'am. Ay, kaganda. Ito, prices nila. Yan yung owner. Hi, ate. So, ilagay ko lang yung ano nila, Facebook page. Sige. Wala na ako nag-browse. Okay naman good imong eyebrows actually. Picture ko ito. Oh, sure. Go lang. May hair na pala ako, guys. Pero gusto ko lang na full. Wala lang. Paano siya? Ang mga shapes eyebrows. So, sa imong gwapo naman siya actually yun. Tapos bagay sa imong is tanim mo siya Korean. So, more straight lang siya na brows. Itong straight. Straight. Okay. Straight siya na brows. Since imong structure sa brows is naka-straight na po siya. Tapos, so, i-feel lang na itong mga scars na area. Like, sa sides, no? Oo, kanyang diri dapita. So, nag-depend yung parang size na sa hair na talaga. Oo. Okay, gets. Pagwapo na siya, shape actually. Guys, kung magpaano kayo sa kanya, dapat schedule talaga. Kasi always siya puno. So, ang 3D kay parang di-add lang yung
Yeah. So, kana siya ma'am. So, makita na to kung asa ang dapat i-feel na to na area. So, diri wala kahit halos buhok. So, kanya siya i-feel na to na siya. More siya hair strokes. So, di na siya nga nakabaga. Baga lang to na siyang outline kay naka-ano man siya. So, mag-create hair strokes until diri. So, mas better, 6D na lang nato siya para mas define ang yung tail. So, 6D is combination siya sa microblade. So, mag-create hair strokes. Sa tail niya is i-feel na to siya. So, naka-shade siya. Okay ra ka na shape, no? Okay, sige. Nga naman po ito imuhang kilay yun. So, mag-add lang ta sa mga spars. Kanin. Anesthesia, guys. Coversa na to siya. For 30 minutes? For 30 minutes. So, ibabad siya for 30 minutes, guys. Anesthesia. Hindi ko nagpa-extension ko ka dati. Dati lang. Lumadlok na kung kayo daga ng mga Ay, balag di na makaano ba? Coffee pa rin. Sa 7-Eleven ito, guys. Pwede pala yan mag-ice coffee sa 7-Eleven. Ay, dapat Tagalog. Correct. Yeah. katutong December. Madagan kay kong client. Dugo na siya, te? Oh, dugo. Gamay. Gamay lang. Ay, asli. Ito na yung finish outcome. Tapos na. Nandiyan ang kilay. So guys, tapos na ang kilay ko and aking lashes. So, ngayon, kay i-meet natin yung owner. So, so siya na mag-explain kung saan ito banda ang kanyang store and anong mga gina-offer niya. So, ito si Ate. So, hi! You can visit Helwa Beauty Lounge at Indangan. So, I'm offering micropigmentation and semi-permanent makeup, including the eyebrows, lips, and eyeliner. And also, lashes and perming and extension. You can visit my page, Helwa Beauty Lounge. Ilagay ko lang sa description box para diretso kayo doon. So, sa mga gusto mag-avail ng service ng Helwa, kaya pag-enter nyo dito, may safe
And nagasunod sila ng mga safety protocols, which is ano kayo ng alcohol dito. And of course, mag-wear ng face mask. And ito yung kanilang rooms. So ayan, mas best pala guys na magpa-appoint kayo sa Hell1 na Facebook page bago kayo mag-walk-in kasi, you know, para safe lahat and para hindi magsabay-sabay ang mga clients ni ate. So, best talaga na magpa-appoint kayo first bago kayo magpunta dito. So, rest assured naka-PPE si ate. And siya lang din yung nagagawa ng mga kilay shirt kasi talaga na para maganda ating kilay. So, yun. Punta lang kayo sa kanyang Facebook page. So, kan siya, i-apply ni siya for mga 7 days until sa maayo na gil ang eyebrows. Ate! Ang balik ka ba? Oh my gosh, dulum na. Hello guys, kakauwi ko lang and nagaulan. So, hindi na ako nag-aircon para marinig niyo pa rin ako. So, ito na yung kilay ko. So, ganito pa siya ka-dark pero hindi yan ganyan ka-dark talaga guys. Ha? So, ito na yun siya. Super love ko masyado aking kilay. As in, super grabe kagaling ni ate. As in, makasure ka talaga na alam niya, ginagawa niya. So, yun guys. If gusto niyo magpa-microblading din or kahit sa lips niyo or yung something eyeliner or eyelash lift, mga eyelash extensions, I highly recommend Ate Georgita. As in, super galing niya kasi na-recommend lang din siya ng aking cousin-in-law. Kaya yun, sa kanya din ako nagpagawa kasi yun, gi-recommend talaga siya ng aking cousin. And marami na din siyang mga customers guys. As in, promise, hindi kayo mag-regret. Ilagay ko lang yung kanyang Facebook page at kanyang contact number guys para doon na kayo mag-diretso sa kanya, okay? And again guys, hindi po ito sponsored. Yun, sinubukan ko talaga ito and yun, ma-recommend ko talaga siya. So yun lang guys, that is it for today's vlog. I hope na-enjoy kayo kahit super short vlog lang ito. Miss ko lang talaga mag-vlog. Kasi medyo matagal-tagal din yung last vlog ko, diba? So, yun. I'll try my best na mag-vlog ulit. So, may ganap naman aking live. Pero always kasi ako nasa bahay, guys. Kasi online class. So, guys, I will end the vlog na. Thank you so much for watching, guys. And I hope to see you on my next one. Bye!